Magandang araw, Balisong Pilipinas. So, kung napapansin nyo, sobrang liwanag. Gamit ko yung ring light ng girlfriend ko. And dumating na yung package ko galing kay Sir Abet at Chensa ng Abes Balisong. And sobrang excited akong buksan to dahil kakaiba ang nasa loob nito. Sabay-sabay natin tignan, guys. So, buksan na natin. As usual, tanggalan ng balot ng tape. Kaya bubble wrap. Kitang kita, stainless agad. Ayan, guys. Na stainless na focus. Stainless na sungay. Stainless at ang kapit ay sungay ng usa. Grabe ganda. So natupad na yung isa sa mga pangarap ko na madagdag sa collection ko na magkaroon ng sungay na handle. Dahil alam naman dito ng nasa group na medyo may pagkamahal kapag ang kapit na ay sungay ng usa. So ngayon, medyo lumag-luwag tayo. Nakapagpagawa tayo sa Abes Balisong ng Deerhorn handle na stainless bolsters and stainless casing. 29cm to, and ganda ng pagkakapili sa akin ni Sir Abet ng kapit. Yan. And sa nakikita nyo, malinis talaga yung pagkakagawa sa Abes Balisong. Hindi siya mataba, hindi siya ganun ka masyadong makapal. And ito yung gustong gusto ko sa Abes Balisong, guys, no? Yung bolsters nila na sobrang linis ng pagkakagawa. Ayaw mag-focus pati ito sa bolsters. And bilog na bilog. Bilog na bilog yung bolsters. So, dinigan mo dito. And yung latch niya, guys, naisip ko na gawin siyang brass. Kaya lang para mas litaw sana yung itim niya dito. And pati doon sa iuukot sa akin na pangalan ko. Ayan, guys. Hindi mag-focus eh. Gusto may pangalan ko yan. So, yung blade profile na napili ko dito is charan. Grabe, linis ng pagkagawa. Pangarap ko rin to talaga. Tari blade. Yan. And ang ganda ng blade profile na to, yung tari na ginagawa ng Abes Balisong, kasi sobrang linis ng pagkagawa. And molly ito, molly blade to mga sir. And yan. So sabi ni Sir Abet, itong 29cm na to, nung siya unang nag-post nito ang dami daw nagagusto dito, kaya puti naman at marami nagkagusto dito, na gustuhan yung idea ko na to. So ito, guys, testing natin sa sticky notes. Profile na to, 2 piraso. Kasi magulas ah. Hindi ko alam kung ba't madulas. Pero matalas, hindi lang kumakapit sa umpisa. Yan, guys. So matalim siya guys, and
Yun, overall. Panalo talaga to. And sana sa susunod may pampagawa ulit ng D-horn. And yun lang guys. Ganda. Thank you. Thank you, Sarap.